Good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning, Gian. Morning. Hi. Good morning. What's that? Oh my God. Mag-greet muna. Di pa ako naka-greet. Good morning, good morning, good morning. It's Sunday today. And yun, ayan. My God. Tingnan nyo naman ang anak ko. Oh, naabutan namin dito sa taas na may ginagawang kabisihan ang banana hotcake. Yun ba yun? Ang pagtawag doon? At ako naman ay nagpiprepare na ng coffee, guys. Kasi hindi kumpleto ang mornings natin, di ba? Kung walang coffee. Kaya ayan. Kasi itong mga ito, ang arte. Kailangan pang idaan sa sa pabula-bula. Pabula-bula dito daw sa frother. Kailangan pa. Diyos ko, ang arte ng mga ito. Kaya, sige lang. Yan. Aba, para saan yan? Wala ng gas. Anong iluluto mo dyan? Nagluto ako ng itlog in the old way. Ayan. Ayan, naglalaro siya, guys. Nagluluto ng mag-hard-boiled egg daw siya. Tingnan nyo naman. Ayan, para nga naman makatipid ng gasol. Very good lakay ko. Tingnan nyo, nagamit na niya yung ginawa niya. Hello! Hello, Charm! Nasaan sila, Taffy? Wala si Taffy at si Miley. Andito si Miley. Saan ka galing, Miley? Ay. No. At, yes ko, my favorite part. Talaga naman. Ang sarap magtampisaw. Ang ingredients dito, Balong? Itlog at banana, tapos. Ah! Just egg and banana. Eggs and banana, my God. And then? Wala na. Ha? Yun lang. About flour. Marami namang flour dyan. Hindi naman na kaya. Ganun ba? Eh, anong itsura niyan? My God, I don't know. First time kong nakahirinig ng ganyang hotcake, anak ko. Wow, guys. Tingnan nyo. Gumagawa ng experiment ang anak ko. Bananas with egg na hotcake. Yun lang ang ingredients, guys. Oh my God. Tingnan nyo naman. Oh. See? Oh, what a wonderful morning. Another recipe here. Tingnan natin, ha. I'm so curious about this. It's my first time. Oh. No flour. No sugar. No sugar. Just bananas and flour. Wow. Bananas egg. Ay, bananas and egg pala. Ay. Nagkamali na naman ako. Always na lang. Get the shansi. Yung flat. The flat ladle, please. Ito naman, ang ingay. Kaya, patayin na lang kaya. Ayan. Hindi naman maamoy yung hotcake mo. Bakit mo pinapaandar pa yan? Okay. Ang ingredients dito, bananas, eggs, then dito sa pan, yung butter lang. Yun lang po. Yun lang pong tatlo. Yung butter naman, ilalagay mo lang sa pan para di dumikit. Yun. Ganun lang. Ang galing mo, ah. Tingnan natin kung masarap yan, ha? Let me see. Sinusurprise mo ako, ah. See? See? I told you. Lahat ng mga tao dito sa bahay mahilig magluto. Kaya, no problem about food. Ayan sila. At ito naman ay busy dito. Wow, grabe. Busy na. Busy sa pagkikreate ng breakfast. Kakatuwa naman to naglalaro. Oh my God. Nabaliktad. Aba, medyo sunog-sunog. Oh. I'm just excited. Excited. Matikman yan, Balong. Ano sa tingin mo yan? Masarap ba yan? Yes. Yes? Ay, Diyos ko, namamagana naman ang mukha ko. Kagigising. Ay, naku. Ewan. At ako naman, ay syempre, naglaba na. Naghugas na. Oh, Diyos ko. Butter. Na-melt na yung butter mo. Tingnan nga natin, guys. Ang experiment nitong isa. Ewan ko ba, saan niya nakuha to? Uy, ay init. Kinamay ko kasi. Ang sarap, ah!
Ang galing mo ah. Pwede pala walang flour. Gumawa siya ng tortang saging. Tortang saging ang tawag ko dyan eh. Kasi ano eh, egg eh. Walang flour eh. Oh, ginawa niyang hot cake without flour. Ang galing mo, yes! Good, very good. Very good anak ko. Kasi maiwasan natin yung flour na marami. Oh, ang sarap. I love it. Sarap nga. Very good. Very good idea. Where did you get that idea? Internet. Ang galing. Online pala. Ayun, ang upya sa online. Ang galing. Pwede pala yun. I didn't know that. Wow. Nice. Nice morning. Very good morning. I've learned another one cooking. Another cooking of hot cake without flour. The second hot cake. Anong tawag mo dyan? Egg banana? Banana egg. Hot cake? Ano? Tortang saging? Ano? Banana pancakes. Banana pancake. Yan. Banana pancake pa rin. Dahil ano naman, cake 2 naman. ingredient banana pancake. Yan. Just 2 ingredients. Just 2 ingredients. Banana pancake ni Gian. Here. See that? Ang ganda ng araw. Ang sarap pa sanang ano, mamasyal. Gian. Saan tayo mamamasyal? Miley. Patingin nga ng lutuan mo. Ano ba yung lutuan mo yan? Ay, sus. Oo nga. Ang galing ah. Ito yung dark room. Nandito ang kuya. My God. Kuya. Bakit di ka mag-ilaw? Kuya. Oh, hello. Yes? You eat na. Oh. Kumain na kami. Okay. Come on, come. Let's go. Ay. Naku, may niluto ka pa dyan. Oo, yan. Grabe siya. Oh. Tanghalian na ito. Ano? Ako tapos nang kumain ha. Kumain ako ng peanut butter sandwich lang. Oh, dadayat At saka ka. hard boiled. Kaya mo tikman to ha. Sa mga anak mo na lang. Ang tiyaga mo talaga. Grabe ka. Matindi ka. Oy. Bakit? Tama na yan. Kailangan magtsaga. Kapag may tiyaga, may nilaga nga. Kaya ito, puro tiyaga. Puro tiyaga ito. Oh, ito mukhang to. Yan, tiyaga. Sotay mo ka ako. Ayan. At ito naman, kumain ka na. Ako tapos na kumain na, busog na ako. Tikman mo yung niluto na ating mo. Sarap. Pancake. Ano, yung banana pancake. Wow. Yan. Tingnan mo, clear oh. Wow, clear waters. Sarap maligo. Hindi ka maligo? Ang ganda, ang sarap, ang lamig sa mata. I love it. Stairs. I wanna go downstairs. See? Oh, underworld. Dito sa underworld. I am here, underworld. Wala na isda. Ang dami kanina eh. Wala. Ayan guys. Gusto ko itong water na ito. Yan. Mahilig ako kasi sa dagat. Grabe. Kahit ganito lang na hindi white sand. At saka ayan, medyo ano, hindi lang siya white, brownish gray ang color niya. And then yung nabali na papaya nandyan pa, dapat tanggalin ito. Patanggal ko mamaya kay Marco kasi siya pang nakaano oh. Pero ang daming isda dyan sa ano oh. See? Ang daming isda dyan sa malapit ng papaya tree. Oh, see that? Baka may mga shrimps pa dyan, no? Ang daming fish. Ayan guys, ang ganda. Kaya nga gumawa ang husband ko noon ng ganyan oh, yung balsa. Pagka kumukuha ng firewood noon, yung may dirty kitchen kami diyan, pinaglulutuan ng mga workers. Yan ang ginagamit niya. Yun. See?
Oh. Para siyang creepy pero hindi. Ang ganda, ang linaw. Very calm water. Chill. Chillax. Chillax lang. Ang laki ng mukha ko. At pati pinagpapawisan. My God. Ayan. Para lang may ma-share sa inyo guys. Ayan. Nagpapakainit na ako. At ang mga birds, wala yung mga birds ngayon. Natakot yata sa akin. Yan. Inubos nilang papaya. Kaya wala nang natira. Pakuha ako mamaya ng merong hotel dyan sa tabi namin. Ayan o, hotel yan. Yung kitchen ng hotel nakikita na dyan. Ayun. Yan, dyan. Nakakapagod. Hello, Miley. Kainan na. Oh, ako tapos nang kumain. It's Sunday and the skies are blue. Wow, ang ganda ng straight line doon na dinaanan ng airplane. Ang ganda, no? Nangungusap ang jet plane. Ito naman. Ano yan? Mukhang yan. Maligo muna ako. Maliligo. Ang init. Ang init ngayon guys, grabe. Kaya ang bathroom ko ay naghihintay sa akin. Ako'y maliligo na. Okay guys? Ligo na tayo guys. Oh my God, may kumukuha ng buko. Asan ka? Matamaan ako dito ha. Kumuha kang buko? Grabe, nanungkit ng buko. Porket nasabi ko lang na masarap uminom ng buko eh. Oy, mahulugan ka ha. Ang init. Oh my God. Sinusungkit niya yung buko. Sinungkit niya ng buko, arang tubo. Oh, come on. Come on, man. Nakakuha siya ng buko, guys. May buko. Yes! Sino tayong buko? Matamaan yung cam. Ay! Aray! Ano nakuha mo? O talaga. Importante yung sabaw. Yes. Yes. May buko. Alis dyan! Ay! Matamaan itong cam. Ikaw na aso ka. Aray ko, spike. Oh my God, may jet. May jet. Wow, ganda guys. Oh, to sa inyo guys, oh. Ala, ingkib na mo. Ingkib ta. Tanan. Yes, sarap. Sige, kain. Busog pa ako. Kaalmusal lang eh. Thank you. Maliligo na ako. Okay. I'll go now to take a bath guys. Take a bath na tayo guys. Lagi kong sinasabi, take a bath. Take a bath. Ligo tayo. Sa nagtatanong kung anong ginagamit kong shampoo, bakit magandang buhok ko, I will show you. Itong mga gamit ko sa toilet. Sa bathroom. Ayan guys, ito trinay ko. Pero sa mga anak ko lang function ito. Yung sa skin nila. Yung Sol Korea. Skin whitening soap. Tapos ako sa buhok ko naman basta herbal lang siya, organics, naturals, yun ang ginagamit ko, pinipili ko. Ititrinay ko pero medyo hindi pa rin. So I'm trying this Revitaliste shampoo of Palmolive, the Expert Tique. Tinatry ko ito guys. At sa skin ko naman, ito sa body, yung Revlon Green Tea. Yan, gustong gusto ko amoy yan.
Then, number 1, itong bigay ng aking friend na nandun sa, classmate ko na nandun sa New Jersey. At saka, hindi na ako nagko-conditioner guys. Ito na ang gamit ko lagi. Yung Colisi Hair Care Expert Keratin Blowout. Yan, nilalagay ko sa buhok ko bago ko siya i-top dry. Itong ganito. At matagal kong gamit sa buhok talaga na shampoo ito. High school pa lang ako, Sunsilk. Kaya pagbalik namin dito sa Philippines, bumalik uli ako dito. Sunsilk or Palmolive. Yun lang guys. Yung Palmolive nila na may aloe vera, yung gustong-gusto ko yun. Yun lang guys. Yun ang mga gamit ko sa banyo. Baka makita nyo ako nakahubad ha. Nakahubad pa ako guys. Yan, mukha ko lang ipapakita. Ay nako, lahat na lang. Paano kasi may tatanong po. Kasi yun daw, buhok ko healthy. Pero also buyag. Buyag. Nasa pag-iingat po yan at saka yung lana ng coconut oil. Yun ang pinanghahat oil ko.